Yan, nagtatalo na na yung mga hipon. So guys, for today's video, share ko sa inyo yung pag-harvest namin dito sa isa pang negosyo namin, pagpapla isdaan. So guys, tong fish pond namin, may tatlong butas to. Bali, pangalawang final harvest na to. Yung final harvest guys, ayun yung tinutuyo na yung mismo pla isdaan. Kasi yung mga partial harvest, parang konti-konti lang ang kinukuha mo. Pero ito ngayon, tutuyuin na. So samahan nyo para makita nyo kung gaano karami yung nahuhuli namin dito. So guys, ito nga palang pagpa-fly isdaan muna yung tututukan natin sa vlog dahil meron ngang issue sa pag-iitikan, kaya dito muna magfo-focus. So pipilitin nating humarvest tayo ng marami ngayong yung next pagkukulture natin ng isda or ng vaname at saka bango. So share ko lahat yan dito sa channel ko guys. So yun na guys, sinisimulan na nilang ipitin yung mga hipon. Tutulak nila ng tutulak yan, tapos parang may lambat na parang may just. Doon masushoot lahat ng kalakal. Lahat na yun, tilapia, bangus, banamay, lahat na yun, sama-sama. So mamaya makikita nyo rin yun na pinipili namin sila. So guys, kaya pala ito yung napipisil kong pagkaabalahan ngayon. Kasi nakikita ko yung potential ng palaisdaan. Yung potential niyang kumita, sobrang laki talaga. Kailangan mo lang tutukan din parang pag-iitikan na kailangan mo siya talagang bantayan, alagaan, para kumita ka na malaki. So halos lahat naman ng negosyo guys, ganun eh. Na pag tinutukan mo, kikita ka. Pero pagka pabaya-pabaya ka lang, syempre huwag kang mag-expect ng malaki. So ito guys, kaya ako nabanggit na napakalaking potential nitong fly isdaan. Dahil nga, ito may tinatawag na jackpot. Yung jackpot guys, napakaliit lang ng kinapital mo pero napakalaki ng ibabalik sa'yo. For example, nakapital ka lang ng 200 tapos 1,000,000 yung hinarvest mo sa loob lang ng 3 buwan guys. Possible yon, pero syempre hindi ganun kadali, pero pwede mangyari. So guys, ito na yung hinango nila, may hahanguin pa sila mamaya. Nasa nga lang hindi ko na mabibidyohan dahil tutulong na ako rito, mabilisan kasi ito eh. So guys, tapos na tayo magpili. Punta na tayo dito sa likod. So ito, iniwan muna namin may tubig. May mga kalakal pa rin to. Inipit namin yan kasi nga alanganin. Naninibago pa kami guys dahil bagong pabako lang tong area. Malalaki yung alimango na huli namin dito. Sana mailap. Pero mamaya yan, pagka umaraw pa ng todo, labasan niya. Malabas na eh, pa ilan-ilan lang. Yan guys, kaya namin to hinarangan na ganyan. Ayan, may harang yan puti. Kasi nga, ganyan ugali ng isda o, sumusuba. Pagka may papaagos na tubig, sinasalubong nila. Kaya sinarado muna namin to para lahat ng isda mapunta rito. Ayan, malapit na matuyo doon sa kabila. Ito may ilan-ilan na lang doon pero halos wala na yan. Kasi lahat na nagpunta na rito sa part na to. Guys, nagbabala kami maglagay ng frisang maliit dito eh. Para ano, kontrolado talaga namin tubig. Di kasi magkalibel to, medyo mas malalim tong area na to kaysa dito, mababaw to eh, kahit yung may kanal-kanala na siya. Ayun pala yung purpose ng ano, ng pinabako namin. Magkaroon ng matibay na pilapil plus may kanal-kanala na ganyan. Para may option yung alaga nyo na meron mababaw na area, merong malalim. So kung interesado ka rin sa pagpa-fly isdaan, comment down below lang kung may katanungan ka. Tapos mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga gantong klaseng content. So yun lang guys, thank you for watching. See you on guys, next vlog. Pang 10 araw na yata ito.